Kaway ako doon sa harap. Sa'yo ako ba'y
katuwam. Gati ako, gati ako nagpapaligid, gati. Ginalit ko na eh. Pero kung mag-iipin ka lang sa pagkakagi, 300, 100.
Yung mga tricycle po dyan, bawal na po, ano? Wala po ng tricycle. Kaya na kayo mag-parking. Sa labas.
CR ko ba? Okay? Go, go! Kesa padre eh. Pumila na kayo. Ah, suki. Hindi tayo. What's that? Ha? Pakita natin 50, pasok natin 50, taspan natin 50, palanggan natin 50, basket natin 50, kulang 50, train naman natin 50, tago natin dalawa 50, Matina lang ang mukha niya.
Walis, ate, walis. Ayan, bagyo pa, walis. Walis, ate, walis.